Andre Custodio, OIC, PMA, Entrance Examination, Proctor Team, diri sa may syudad sang Bacolod. Sir, una sa lahat, yung pagbati mo sa mga nakikinig ngayon dito sa Action Radio Bacolod, Sir Custodio. Maayong aga. Okay. Maayong aga sa ating lahat, lalo-lalo na sa ating mga viewers na nakasubaybay ngayon sa Action Radio Bacolod. Sige. PMA, no? Sa mga nagnanais dito, sir, ang first step na dapat is to take the entrance examination. Meron na ho bang nakaschedule ngayong taon, sir? Kailan ho ba to? At dito sa Bacolod, saan yung exam center? Bali, meron tayong nakaschedule ngayon na PMA entrance exam na gaganapin sa STI West Negros University. Sa lahat ng mga kabataan na nagnanais maging part o maging cadets ng ating institution ng Philippine Military Academy, I encourage everyone na mag-take ng PMA entrance exam ngayong darating na August 26 and 27. Okay. So this Saturday and Saturday Sunday. and Sunday. Dalawang araw. Yung application, sir, sa pagkakaalam ko, meron ding tinatawag na online application, no? Mga ilan na ho ba yung mga nag-apply at or magte-take ng exam dito sa Visayas at saka sa buong bansa? Sa Bacolod, specifically, meron na tayong online applicants, verified online applicants na 335. Okay. Then, hindi lang naman natatapos dun yung pag-accept natin ng mga mag-exam. Meron din tayong tinatawag kasing walk-in applicants wherein pwede silang pumunta doon during the exam sa 26 and 27 to apply personally. Dalhin lang nila yung requirements nila. Then, check namin kung qualified. Then, after nun, ma-check namin, pwede silang mag-proceed na para makapag-exam sila. Ito, sir, importante ito. Qualifications. Ano ba yung qualifications? Yung qualifications na hinahanap natin is, syempre, unang-una sa lahat, yung naturally born Filipino ka. Then, yung para naman sa ating age requirements, una is, hindi bababa ang age mo ng 17 years old and not older than 22 years old at the time na dumating yung June 1 to 2024. And to be specific, dapat yung age mo, birth date mo is, papatak siya ng 01 June 2002 until 01 June 2007. So, kung alam mo na yung age mo is pasok dun sa bracket, sa age bracket, sa time, yun nga, sa age bracket na yun is pwede ka mag-exam. Pero kung alam mo na yung age mo is lagpas or mas mababa dun sa binigyan natin na date, yung birth date mo, so I highly discourage na wag na kayong pumunta kasi sayang lang yung oras nyo. Kasi hindi namin kayo accept. Parang yun. Strict tayo sa age, then yung sa height requirements naman. Mabanggit ko lang, ang height limit natin is for both male and female is 5 flat. 5 flat. Then hanggang 6'4". 6'4". Ibig sabihin, sa mga 6'5", yung height. Apply na lang kayo maging basketball player na yun. Isa pa, meron pa tapos isa rin sa titingnan namin is yung grades na mag-exam. Dapat ang grades mo is 85 and above. So kung ang grades mo is 84.9, hindi na siya kasali. Mag-i-strict din tayo doon kasi pagdating kahit pa makapasa yung pa-examine ka namin, makapasa ka, pagdating sa higher, sa susunod na level, madi-disqualified ka din. At dapat walang criminal records. Wala pong criminal records, any administrative records. Yung tinatawag na medical qualification. Yes po, yung medical qualification, isa rin yan sa tinitingnan natin. Dapat wala kang physical deformities and you are physically fit to undergo training. Okay. Tattoo. Yan po, isa rin yan sa lalo na tattoo is hindi po namin siya
ina-accept kasi hindi siya appropriate sa profession na meron tayo. Then, lalo-lalo na yung mga revealing na tattoo. Meron kang tattoo sa balikat, sa braso. Yan. We highly discourage yung mga ganun. But, pag pina-erase nila yung tattoo, okay naman. Pagdating na lang doon, pwede namin pagdating sa during the application, pwede namin makita, then i-assess namin kung pwede. Kailangan high school graduate? Opo, kailangan high school, at least high school graduate or senior high school or even yung graduate ng college na. Pero as long as pasok yung age requirement na nabanggit ko rin kanina. Okay. Ito sir, sigurado maraming tagapakinig natin na gustong tanungin ito. Ano ba yung mga benefits at sa privileges sa PMA? Yun. Isang maganda katanungan, parang isang benefits yung pinakauna is you have the privilege to serve our country, ang mamamayang Pilipino. Then, after graduation, guaranteed na may trabaho ka as second lieutenant or ensign ng Armed Forces of the Philippines. Okay. Then, isa rin yung habang ongoing yung training mo, habang nag-aaral ka sa loob ng academy, meron kang pay and allowance. Yes. Na biruin mo nag-aaral ka pero nakakatanggap ka na ng allowances. Yes. And kung pwede mo na rin siya ituring na parang sweldo mo na rin habang nag-aaral. Ibig sabihin, maliban sa salary, meron ding mga allowances. Yes po. Okay. Sir, ulit yung mensahe mo sa ating mga tagapakinig. Para sa mga kabataan na nonood, pati sa mga magulang, in-encourage ko po kayo na pumunta sa ating exam center sa 26 to 27 August. 6 a.m. mag-start na po tayo mag-accept ng mga applicants para sa mga interesado ma-establish agad natin yung lugar para makapag-exam tayo, mas maaga tayo matapos. Bring 2x2 pictures with white background. Yung PSA, mahalaga yun. Yung PSA birth certificate. Then yung grades nyo, huwag nyo kakalimutan. Yung TOR para sa mga college students or even yung graduates na. Then valid ID, or high school or school ID, any valid ID. Yun po. Ensign Michael Andre Custodio, sir, maraming salamat at saka good luck sa inyong preparation. Yes po, maraming salamat po. Good morning. Good morning. Action Hotline! Alas 8:40 Action Radio Philippines.